follow us sa aming bagong channel na Aswang Confessions. Kita-kits! Don't forget, Aswang Confessions. Miro, hindi ka pa ba tapos sa pag-iimpake mo? Tapos na, Polo. Naghihintay na lang akong tawagin ni Amelia. Ay, bantayan mo yung kakambal mo doon, ha? Mamaya niyan masyado kang mawili sa kagagala o sa pakikipaglaro kina Alan. Si Lolo talaga, oh. Huwag kayong mag-alala. Babantayan ko si Amelia ron. Tsaka sa kabilang bayan lang naman kami. 4 o 5 oras na lakad lang yon galing dito sa atin. Hindi ako sanay na malayo kayo sa akin ng ilang araw Siguro nga, 1 linggo lang ang balak ninyo pero 7 araw pa rin yun. Tsaka, anong 4 o 5 oras lang? Ang layo kaya ng 4 na oras na yan. Iyaan nyo, Lo. Magdadala ako ng pasalubong na tabako pag uwi. Tsaka, baka may lambanog din doon. Ayaw ninyo? Ha? Ba? Sinabi mo yan, ha? Natandaan ko yan. Sabi na, bibigay ka rin Ang mga hamiling ko, naalala mo pa ba? Ang tungkol sa mga sinauna nating paniniwala bilang mga kanganay. Lo, kwento nyo na yan mula nung maliit pa lang kami ni Amelia. Pero sa totoo lang, napapatanong pa rin ako kung totoo ba talaga mga sinaunang paniniwala natin. Kasi yung ibang mga katribo natin, pati na yung mga nasa kabilang lugar pa, niyakap na ang Kristyanismo. Tinalikuran na nilang paniniwala natin. Apo, ginagalang ko ang ibang relihiyo at paniniwala. Mapa-Kristyanismo man yan, Islam, Budismo at kung ano pa. Ang sa akin lang dito tayo lumaki. Dito tayo namulat sa mga paniniwalang ito. Mas mabuti kung sundin lang natin. Wala namang mawawala Kung sabagay, Kaya tandaan mo, magdasal ka palagi sa mga nito, sa mga kaluluwa ng ating mga ninuno. Humingi kayo palagi sa kanila ng gabay, lalo't malayo ang lalakarin ninyo. Maging mapagmasid din kayo sa mga pangitain. Halimbawa, huwag tutuloy kung may ibon o ahas na tumawid sa daanan ninyo. hudyat yun ang isang masamang pangyayari, tama po ba, Lo? Oo, kapag may tumawid na ibon o ahas sa daraanan mo, ibig sabihin ay may mangyayaring hindi maganda. Kaya mag-iingat kayo sa lahat ng oras. Maging mapagmatsyag. Humingi lagi ng gabay sa mga anito natin. Miro! Halika na! Alis na tayo! Oh, ay mukhang handa na ang kapatid mo. Sige, Polo. Aalis na po kami. Ay mag-iingat kayo sa daan, ha? At ikamusta ninyo na lang ako kinatisang. Makakarating, Lo. Miro, ano ba? Ang tagal mo! Bagal mong kumilos Andiyan na! Maghintay ka nga. Talagang ako pang mabagal ngayon, ha? Bilisan mo na! Dami mo pa ang sinasabi! Oo na, andiyan na! Kulit Yung pasalubong ko, ha? Oh, Polo! Magandang araw o gabi, Sitio Pangil. Ang pangalan ko ay Jay, isang veterinaryo rito sa may Zambales. 26 anyos na po ako ngayon at may sarili ng pamilya. Itong ibabahagi ko sa inyo ay tunay na karanasan ng aking lolo Miro at ng kakambal niyang si Lola Amelia. Nasa 16 na taong gulang pa lang po sila noon. Nangyari po ito noon pang 1961 sa may Mountain Province. Ang binatang si Miro at ang kanyang kapatid ay mga Igorot. Sa mga di po nakakaalam, ang salitang Igorot po ay isang collective term na tumutukoy sa iilang mga tribong nasa Cordillera. Kasama po roon ang pinagmulang tribo ng kanilang angkan.
isa sa mga tribo ng Kangkanaay. At ang kanilang lolo Ampong ay tapat na nananampalataya sa kanilang sinaunang paniniwala. Isang araw umalis ang magkapatid na Miro at Amelia para dumalo ng kaarawan ng isa nilang pinsan na si Alan. Kinabukasan pa noon ang okasyon pero minabuti na nilang mauna ng isang araw. Balak din nilang magbakasyon muna roon ng isang linggo. Ang baryong yon na kanilang pakay ay nasa 4 o 5 oras na lakaran pa ang layo. Walang sasakyan kasi 1960s pa nga po noon at wala ring karwaheng makapalag sa mabundok nilang lugar. Miro! Amelia! Uy, Kuya Alan, kumusta? Buti naman at nakarating na kayo. Makakarating talaga kami. Siyempre, kaarawan mo eh. 18 ka na bukas, tanda mo na. Salamat talaga sa inyo ha. Ngayon pa lang kumpleto na ang karawang ko. Uy, nandito na pala kayo! Ate Donna, nandito ka rin! Ako ang panganay sa ating magpipinsan, kaya dapat lang na nandito ako, no? Buti naman, at hindi pala ako mag-isang babae rito. Kailan ka lang po dumating, ate? Kala ko, matagal ka pa sa Maynila eh. Nung nakaraang araw lang ako dumating sa amin, may mahalagang bagay lang na kailangan pagtuunan ng pansin, kaya ako bumalik. Mahalagang bagay. Sasabihin ko rin sa inyo kapag maayos ng lahat. Ba, naglilihim ka na ngayon ah. Siya, pasok na muna kayo sa loob. Ilagay ninyo yung mga bagahin nyo dito. Amelia, kayo ni Ate Donna, doon sa isang kwarto. Kami naman itong si Miro sa kabila, ha? Naging masaya ang magpipinsan nang magkita-kitang muli. Ang panganay nilang pinsan na si Ate Donna po kasi ay galing pang Maynila noon. Matagal na nila itong hindi nakikita. Si Alan naman ay abala sa pag-aaral kaya hindi nila halos nakakasama. Kinagabihan, tumulong sina Amelia at Ate Donna na maghanda ng mga lutuin sa susunod na araw. Sina Miro at Alan naman ay nagsisibak ng panggatong sa likod. Gusto nilang mapadali ang mga gawain sa mismong kaarawan ni Alan. Tama na ba tong panggatong, kuya? Tama na yan. Marami naman yan Tsaka mamaya, tatawagin na rin naman tayo ni nanay para kumain. May problema ba, Miro? Sino yung nandun? Nagmamasid ba sa atin yan? Ha? Saan? Andun oh. Sa may halamanan. Dun sa bandang pababa, malapit sa puno ng santol. Ha? Oo nga no. Sino kaya yan? Di ko maaninag ng maayos. Teka, lalapitan ko. Huwag na, oy. Baka mamaya niyan, masamang loob pala yan. Mapano ka pa, kuya? Sama ng pakiramdam ko dyan eh. Tsaka kung kakilala niyo yan, lalapit naman yan panigurado. Oo nga naman. O siya, tara na sa loob. Gutom na ako. Sir Jupiter, unang kita pa lang ni Miro sa kakaibang tao sa dilim ay hindi na maganda ang kanyang kutob. Hindi niya alam kung bakit noong umpisa, pero may hinala siyang baka masamang loob yun. Kumusta ba si Tatay Ampong doon? Miro, Amelia? Ba't ba kasi hindi siya sumama? Ayos lang naman po si Lolo Chatisang. Ayaw lang daw po talaga niyang bumiyahe o lumakad ng malayo. Baka mamaya niyan, may masakit na pala kay Lolo, ha? Huwag niyong alalahanin yun. Malakas pa sa kalabaw yun eh. Oh, Miro, ba't kanina ka patahimik dyan? Ano bang iniisip mo? Ha? Kanina po kasi, Chang, may nakita kami ni Kuya Alan sa labas. Nakita? Kakaibang tao, Nay. Andun sa may bandang puno ng santol. Nakakubli sa dilim. Kaya di namin maaninag maayos. Hindi raw maganda ang kutob nitong si Miro dun eh. Lapitan niyo sana para tanungin kung anong kailangan. Ay, hindi magandang ideya yan, Donna.
Hindi nyo sigurado, baka masamang tao pala yon. Mapano pa tong dalawa? Magkandado na lang tayo ng maigi ng bahay ngayong gabi para hindi tayo malooban. Pagkatapos kumain ay sinarado nga po nilang maigi ang bahay, Sir Jupiter. Noong oras na para matulog, nagpunta na sila sa kanilang mga kwarto. Sila Miro at Alan nga ay magkasama sa isang silid. Sa katabing kwarto naman ay sina Amelia at Ate Donna. Matulog ka na, Miro. Bukas, dadalo tayo sa unang misa. Sige kuya. Antok at pagod na rin ako eh. Si Amelia! Ano nangyari doon? Tara, puntahan natin. Ang lumabas ng tinutuluyan nilang silid ang dalawa, dumiretso sila sa katabing kwarto. Nadatnan nila doong pinapakalma ni Ate Donna si Amelia. Ano nangyari dito? Ba't kinapasigaw? May sumilip sa bintana! May tao sa labas! May naninilip sa amin! Ano ba kasi sinasabi mong tao, Amelia? Wala naman akong nakita eh. Pagkasigaw at pagkaturo mo, natingnan ko naman kagad. Malabo namang maglaho na agad yun eh. Pero ate, meron talaga ako nakita. Kitang-kita ng dalawa mga mata ko, sigurado ako. Hindi kaya yun din yung nakita natin kanina, Miro? Posible. Tara, tingnan natin kuya. Mabilis ang tinignan ni Miro at Alan ang labas ng bahay. Wala naman silang nakitang kahit sino roon, maski bakas ay wala rin. Naisip tuloy ni Alan at Ate Donna na baka namalikmata lang si Amelia, kaya naman pinilit na lang nilang makatulog. Nang sumunod na araw ay kaarawan na ni Alan. Maraming mga bisita, mga kaibigan ng binata at ng kanyang mga magulang. Naging masaya ang buong araw na yon, Sir Jupiter, na puno ng tawanan, kainan at kahit na inuman. Nagsimula sa umaga, umabot ng gabi at hanggang sa sumunod na madaling araw. Doon na po sila nakapagligpit, nakapagpahinga at natulog. Magandang hapon. Ay, anong oras na ba? 4:00 na oy, kagigising mo lang. Oy, napasarap ang tulog ko. Ginising kita kaninang mga 3:00, kaso tulog mantika ka eh. Pagod na pagod ako sa kasiyahan eh. Magandang hapon. Oh, Ate Donna, ba't may dala kang bag? Aalis ka na? Oo eh. Kailangan ko na kasing umuwi sa amin. Malamang hinihintay na ako ni tatay. Ba't ngayon ka aalis? Baka gabihin ka na sa daan yan, ate. Oo nga naman ate, 4:00 pasado na eh. Kanina sana yun, mga 2:00. Kaso di ako nagising kagad. Tsaka, huwag kayong mag-alala. Malapit lang naman ang baryo namin eh. Mahigit 1 oras na lakad lang yon. Makakarating ako bago pa tuluyang dumilim. Sigurado ka ha? Basta mag-iingat ka. Siyempre naman. Magkikita pa tayo ulit sa susunod. Teka ate, kung di ka talaga magpapaawat, ihatid ka na lang namin siguro. Sa may bukana ng baryo. Sige ba? Hindi nagpaawat si Ate Donna noong hapong yon, kaya hinatid na nga siya ng 3 sa may bukana ng baryo. Mga kalahating oras din yun mula sa mismong bahay ni Alan. Tutuloy na sana si Ate Donna ng mag-isa, ngunit napahinto siya nang biglang may isang kalapating lumipad patawid sa kanyang daraanan. Ano problema ng ibon na yun? Sa mismong harap ko ba naman naisip lumipad? Ano yun ate? Kalapate? Nagtataka nga ako eh. Kung bakit dito dumaan yun. Ate, wag ka nang tumuloy. Masamang pangitain yun. Pero Miro, kailangan ko nang umuwi ngayon eh. Hinihintay na ako ni tatay. Kung ganon, pumirmi ka muna dyan ang mga 30 minuto. O kung hindi, bumalik ka muna sa bahay ni Alan.
tsaka ka lumakad ulit. Turo ba sa'yo ni Lolo Ampong yan, Miro? Oo kuya, napakasamang pangitain daw pag may ibon o ahas na tumawid sa daan ng taong lalakad ng malayo. Miro, matatagalin pa ako kung pipirmi pa ako rito, kung babalik pa ako. Magtatakip silim na oh. Sige na, aalis na ako. Huwag kang mag-alala. Magkikita pa naman tayo ulit sa susunod na buwan eh. Babalik ako dito. Pero ate, baka mapano... aray ko, ang sakit ng ulo ko. Ha? Miro, Ah, ayos ka lang ba? sino yun? Uy, Miro, ano nangyayari sa'yo? Nahihilo ako. Takang-taka si Miro nang bigla na lang siyang nahilo nang humakbang siya sa bahaging dinaanan ng ibon. Napalingon siya sa unahan at nagtaka nang may makitang isang babaeng nakatingin sa kanila. Nanlalabo na ang paningin niya noon, Sir Jupiter, kaya hindi niya yon nakita ng maayos. Hanggang sa tuluyan na nga siyang mawalan ng malay. Aray, ang sakit talaga ng ulo ko. Ano bang nangyari? Hinimatay ka, mga 3 oras ka rin walang malay. Buti naman nagising ka na. Pinag-alala mo ko. Ano ba kasit bigla kang hinimatay doon? Buti na lang talaga, andun ako para alalayan ka pabalik. Masakit na ba ulo mo nung nagising ka kaninang hapon? Hindi kuya. Maayos naman ako nun eh. Tapos, bigla lang sumakit ang ulo ko. Nahilo ako nang umakbang ako dun sa... Si Ate Donna. Nasaan? Tumuloy na pa uwi. Hindi raw kasi talaga siya pwedeng maantala eh. Diyos ko naman. Sinabi ko ng delikado kung tutuloy siya eh. Puntahan natin sa kanila. Kailangan nating siguraduhin nakauwi si ate ng ligtas. Miro, gabi na. Ipagpabukas na natin. Chang, kailangan ngayon na. Hindi magandang kutob ko. Pakiramdam ko, nasa panganib si ate. Pero, Miro, Kung ayaw ninyo, mag-isa akong aalis. Hindi po nagpapigil ang binata, Sir Jupiter. Kahit medyo masakit pa rin ang ulo ay tuloy-tuloy siyang lumabas ng bahay. Sandaling nag-aalinlangan nang makitang buwan lang ang liwanag sa labas. Subalit, nilakasan pa rin ang loob at nagpatuloy sa pagtakbo. Sana talaga mali ang kutob ko. Sana ayos lang si Ate Donna. Miro! Miro! Sandali! Hintay! Hintay mo kami! Hoy! Napahinto si Miro nang humabol sa kanya si Alan. Hinintay na lamang niya itong makalapit. Miro! Pasensya na kuya. Pero kailangan ko talagang pumunta kina Ate Donna. Kailangan kong siguraduhin ligtas siyang nakauwi. Sasama ako. Sigurado ka? Oo. Ayaw mong magpapigil, di ba? Alam nga naman pabayaan kitang umalis lang na mag-isa sa gitna ng gabi. Kaya sasamahan kita. Maghintay ka rito. Kukuha lang ako ng lampara. Matapos kumuha ng ilaw ay sinamahan nga ni Alan ang kanyang pinsan. Lumakad sila ng mahigit kumulang 1 oras papunta sa baryo kung saan nakatira si Ate Donna. Dumiretso sila sa bahay nito. Andito na tayo. Ikaw na ako matok. Tao po. Ate Donna? Chasidro! Andyan po ba kayo? Tao po! Tao po! Oh, Miro, Alan, kayo pala. Oh, ano't napunta kayo rito? Si Donna, di niyo ba kasama? Wala rito si ate. Eto na nga bang sinasabi ko eh. Hindi nga nakarating si ate. Teka, ano bang sinasabi ninyo? Hindi ba doon galing si Donna sa inyo? Alan? Opo, Chong. Pero kaninang mga 4:00 po siya umalis eh. Uuwi na raw po. Ha? Nasaan na kaya yung batang yon?
Isidro, kanina po kasi, nung hinatid namin si ate, may ibon na tumawid sa kanyang daraanan. Sabi ko, wag na lang munang lumakad. Pero tumuloy pa rin po siya eh. Diyos ko naman. Masamang pangitain yun. Teka po. Di po kaya nasa bahay lang ng kaibigan si ate? Malabo yung sinasabi mo, Alan eh. Hindi yung basta gagala ngayon. Buntis yun eh. Pinagbigyan ko lang yon na magpaalam na pupunta sa inyo. Ano po? Si ate Donna buntis? Paano? Sino ang ama? Nabuntis ng nobyo niya sa Maynila. Tapos tinakasan. Kaya yon, napauwi ng biglaan. Pasensya na kung hindi muna namin sinabi sa inyo. Gusto kasi ni Donna na ilihim muna. Kahit mga 1 o 2 buwan pa. Kung ganun, nasa na kaya siya ngayon? Hindi maganda ang kutob ko. Samahan niyo ako. Hanapin natin siya. Lumakad nga po sina Miro, Alan at Tio Isidro para hanapin si Ate Donna. Una silang nagtanong-tanong sa mga kabaryo ni na Tio Isidro at ng babae, pero wala ito roon. Lumipat naman sila sa lugar ni na Alan. Maski sina Amelia at Tisang ay tumulong na rin, pero hindi pa rin nila nakita ang hinahanap. Diyos ko, Ate Donna, nasan ka na ba? Hindi kaya pumunta yun sa amalang dinadala niya, Isidro. Hindi yun, Ate Tisang. Nasa Maynila yung lalaking yun eh. At saka, hindi na nga namin alam kung nasaan yun ngayon. Bigla na lang tumakas at nawala nang malamang nabuntis niya ang anak ko. Chong, di tayo pwedeng basta tumigil. Baka napano na si ate. Humingi na siguro tayo ng tulong sa ibang mga tao. Diyos Isidro, mas mapapadali ang paghahanap natin kung marami tayo. Tama ka, Alan. Una tayong lumapit, kina Kapitan. Humingi na nga po sila ng tulong sa mga tao sa magkabilang baryo. Naghiwa-hiwalay sila para mas mapabilis ang paghahanap. Sina Miro, Amelia at Alan ang magkasama noon. Sumulong sila sa may gubat na nasa gitna ng 2 baryo. Bit-bit ni Miro ang lampara na nagsisilbi nilang liwanag. Itong lampara ang palatandaan natin. Pwede kayong lumayo ng konti para maghanap. Bumalik kayo palapit kapag napapalayo na kayo masyado. Masukal ang gubat na to. Delikado kapag nagkawalaan tayo. Sige. Miro, din ako sa may pababang bahagi. Ako naman doon sa banda. Balik tayo pagkatapos ng mga 10 minuto. Napakasukal ng gubat na yon, Sir Jupiter. Pababa ang lupa, kaya isang maling hakbang mo lang siguradong gugulong ka. Medyo madilim din kasi hindi nakakalusot ang liwanag ng buwan sa mga makakapal na dahon ng mga puno. Kailangang magdoble ingat ng 3. Ate! Ate Donna! Nandito ka ba? Ate! Ate! Nasaan ka na ba, ate? Magpakita ka na sa amin, pakiusap. Panginoon, gabayan niyo po kami. Sana'y matagpuan na namin si ate. Miro! Alan! Dito! Amelia? Tarantang tumakbo si Miro papunta sa pinagmumulan ng boses ni Amelia. Nakasalubong niya si Alan na tumatakbo rin at pagkarating nila sa kinaroroonan ni Amelia nakita nila itong nakasalampak sa paanan ng isang puno at nanginginig. Amelia! Anong nangyari sa'yo? Ba't tinapasigaw? Tsaka, ba't nakasalampak ka dyan? May nakita ka ba? Halimaw! May halimaw! Ha? Halimaw? Anong halimaw pa? Hindi ko alam kung ano yon, pero nakakatakot. Mahaba ang buhok. Mas malaki rin sa karaniwang tao ang katawan. Hindi ko nakita ng maayos ang mukha kasi madilim. Pero napansin ko, napakapula ng mga mata at mahaba ang mga ngipin. Sigurado ka ba dyan?
Baka naman namamalit mata ka lang uli. Sigurado ako, Kuya Alan. Kitang-kita ko talaga. Nakita ko rin may kung ano siyang dala, pero hindi ko makumpirma kung ano yun. Kuya, kunin mo itong lampara. Tapos, pakitingnan sa paligid. Sige, akin na. Ginawa ni Alan ang sinabi ni Miro. Tinignan nga niya ang paligid. Hindi pa man ito masyadong nakakalayo, nagulat na lamang si Miro nang tarantang bumalik ang pinsan. Miro! Miro! Oh, ano nakita mo? Uy, may baka sa lupa. Napakalalaking mga paa. Ano? Yun na yan, Kuya Alan. Mga paano ng halimaw yun? Tapos, Diyos ko, Diretsuhin mo na nga, kuya. Ano pang nakita mo? damit! Dugo ang damit! Mukhang damit ni Ate Donna! Natigilan si Miro sa narinig. Si Amelia naman ay napatayo at tinanong kung saan yun nakita ni Alan. Hindi raw kasi yun napansin ng babae kanina. Tinuro naman ng kanilang pinsan ang nakita. Lumapit sila doon at nakita nila ang isang kamisetang nakalapag sa paanan ng halamanan. Kulay dilaw ito, kaya klarong-klaro ang dugo na nakamansa, lalo na sa may tiyanan. Kapansin-pansin ding punit-punit ito sa iba't ibang bahagi. Hindi! Damit nga ni ate to! Ate! Palagay ko hindi na tayo dapat magtagal dito. Baka tayo naman ang isunod ng halimaw na yon. Dali na natin yung damit. Sabihin na natin kaagad dito kay Chosidro. Dali-daling lumakad palabas ng gubat ang tatlo. Palingon-lingon si Miro. Hindi niya sigurado kung guni-guni lang ba. Pero pakiramdam niya ay may nagmamasid sa kanila roon sa kakahuyan. Hanggang sa makasalubong nila ang grupo ni Tio Isidro sa isang bahagi ng gubat. Tio Isidro! Tio! Iyo! May nakita kami. Ano yun? Chong, may halimaw po ron. Tapos nakita namin to. Ha? Ano to? Blusa ni Donna? Saan nyo nakita to? Doon po sa may pababang bahagi ng gubat, Chong. At may nakita nga itong si Amelia na parang halimaw doon. Kahit kami nakita nga rin ng mga bakas noon. Tara, punta natin. Tiyo, magsama kayo ng maraming tao. Delikado po ron. Agad na nagsama ng mahigit 10 katawang tiyuhin ang magpipinsan pabalik sa pababang bahagi ng gubat. Hinalughog nila ang nasabing lugar. Nabalot ng kaba ang lahat ng makita nilang kakaibang mga bakas at bahid ng dugo sa lupa. At nagulantang na lamang sila nang may makitang patay na asong gubat. Bakit ba ganyan yan? Nakakadiri. Sir Jupiter, nilamo ng hilakbot ang grupo sa nakita. Wakwak po kasi ang bandang leeg at tiyan ng aso. Tapos nagkalat ang dugo at laman loob sa lupa. Sino kaya may gawa niyan? Ba't nagkaganyan yung aso? Hindi kaya yung halimaw ang gumagala rito? Lalo akong napabahala para kay Donna. Kailangan natin mahanap ang anak ko. Nagpatuloy sila sa paggalugad ng gubat. Sa totoo lang ay hindi na nila alam noon kung saan ba eksakto sa masukal na lugar maghahanap. Lumipas na nga lang ang gabi at madaling araw. Sumapit na lamang ang umaga. Hindi pa rin nila natatagpuan si Ate Donna. Hanggang sa nakapagdesisyon silang magpinsan na magpahinga na muna kahit mga 1 o 2 oras lang. Bagamat ayaw tumigil sa paghanap ng kanilang tiyuhin. Nasaan kaya talaga si Ate Donna, no? Sa ngayon, sigurado na tayong nawawala nga siya. Hindi talaga siya mahanap eh. Kahit sa mga bahay ng mga kaibigan niya. Dapat kasi nakinig siya sa akin na hindi agad umalis. Dapat kasi pinigilan niyo man lang siya nang himatayin ako. Miro naman eh. Walang may gusto sa nangyari.
Huwag ka namang manisi ng ganyan. Pasensya na, Amelia. Ano kaya kung humingi tayo ng tulong kay Tatay Ampong? Kay Lolo? Ano namang magagawa nun, Nay? Hindi ko rin sigurado. Pero baka may alam siyang kung anong ritual na makakatulong. Hindi malabo. Sige po, Chetasing. Susubukan namin. Tara na, Amelia. Uwi muna tayo. Teka, uy! Sama ako! Kahit pagod sa magdamag na paghahanap, hindi nagsayang ng oras ang tatlong magpipinsan. Agad silang lumakad papunta sa baryo ni Miro. Tuloy-tuloy silang lumakad ng mahigit 4 na oras. Hanggang sa natanaw na nga nila ang kanilang bahay. Malayo pa lang ay kita nilang seryosong nakatayo sa harap ang kanilang Lolo Ampong. Magandang umaga po, Lo. Mano po? Anong nangyari kay Donna? Alam niyo na po. Ang bilis naman pong nakarating dito ng balita. Nakausap ko ang kaluluwa ni Donna. Seryoso po kayo, Lo? Paano? Pumasok muna kayo at managhalian. Mag-usap tayo habang kumakain. Gaya nga ng sinabi ko kanina, kinausap na ako ng ate Donna ninyo. Napanaginipan ko siya. Tinatawag niya ako at humihingi ng saklolo. Kita kong punit-punit ang kulay dilaw niyang blusa. Tuguan siya. Butas din ang kanyang tiyanan at nawawala ang kanyang dinadala. Lolo naman, nananakot kayo eh. Para niyo namang sinasabing wala na si ate. Hindi simpleng nananakot lang si Lolo. Tandaan mo, Amelia. Wala pang nakakaalam na buntis si ate, maliban sa atin. Paano nalaman ni Lolo yun? Isa pa, alam niyang suot ni ate. Alam niyo po ba kung ano talaga ang nangyari kay Ate Donna, Lolo? Nabanggit po ba niya sa inyo? Oo, Alan. Lolo Ampong! Lolo, tulungan niyo ako! Tulungan niyo po ako! Lolo! Lolo, tulong! Donna, anong nangyayari sa'yo? Bakit ganyan ang itsura mo? Paano kaharap kita ngayon? Lolo, pinatay niya ako! Kinuha niya ang anak ko! Tulungan niyo po ako! Lolo, tulungan niyo po ako! Donna, sabihin mo ng malinaw sa akin ang mga bagay-bagay. Sino ang pumatay sa iyo? Isang halimaw ang pumatay sa akin. Isang alagad ng dilim. Kiniladkad niya ako pababa sa bangin. Iniwan niya ako naghihingalo sa likod ng malaking bato. Tulungan niyo ako, Lolo! Tulungan niyo ako! Ayoko rito! Gusto ko na pong umuwi! Ang totoo, Lo, may nakita rin po akong halimaw dun sa may gubat. Malakas ang kutob kong yun din mismong pumatay kay Ate Donna. Alam niyo po ba kung anong halimaw kaya yun, Lo? Isang aswang. Aswang, may ganun po ba rito sa atin, Lo? Sa totoo lang ay nabigla rin ako, Apo. Sa pagkakaalam ko kasi, maraming mga aswang sa Kabisayaan at Timog Luzon. Pero wala rito sa mga hilagang Luzon. Ano pong gagawin natin? Uunahin natin ang pinakakailangan. Hanapin ninyo ang katawan ni Donna. Naroon sa likod ng isang malaking bato, sa ibaba ng bangin. Pero magpahinga muna kayo rito. Bukas na kayo umalis. Mahirap na at baka gabihin kayo sa daan. Hindi po ba kayo sasama sa amin, Lo? Gustuin ko man ay hindi ko na kaya, po. Mahina na ang mga tuhod ko. Matatagalan lang kayo lalo kung kasama niyo ako. Siguro, susunod na lang ako roon. Buong araw na halos walang kibuan ang magpipinsan.
Tahimik silang nagdalamhati sa nalaman. Umaasang sana nagkamali lang ang kanilang lolo Ampong. Sana hindi talaga kaluluwa ng kanilang ate Donna ang nakausap nito. Sana hindi papatay ang kanilang nakatatandang pinsan. Lo, alis na po kami. Sige, mag-iingat kayo. Huwag ninyo tong gawin ng kayo lang. Sabihan ninyo si Sidro. Pagkatapos ninyong mahanap si Donay, bumalik kayo rito. Saka natin pag-isipan ang sunod na hakbang. Tandaan ninyo, aswang ang kalaban. Hindi ako masyadong pamilyar sa mga ganyang halimaw. Kailangan nating mag-ingat ng gusto. Nang sunod na umaga, pagkasikat pa lamang ng araw, agad nang lumakad ang magpinsan. Kung pwede lang sana silang sumakay ng kabayo kalabaw, ginawa na nila para mas mapabilis ang lakad. Ang kaso hindi talaga pwede. Alanganin nga kasi ang lupa roon. Kailangan pa nilang tumawid ng hanging bridge, tumawid ng isa pang ilog at dumaan sa mabubundok na bahagi. Tuloy-tuloy silang lumakad, Sir Jupiter, hanggang sa lumipas ang 2 oras ng kanilang paglalakbay. Pagod na ako, pero kailangan nating magmadali. Uminom ka lang muna ng baon nating tubig. Amelia, Teka, sandali, tigil. may problema, Miro. Tignan niyo yun. May ahas. Ha? Saan? Ahas nga. Napahinto ang 3 sa nakita. Isang ahas na nakabalandra mismo sa kanilang harapan. Kulay berde po yun at gumagapang patawid sa kanilang daraanan. Anong gagawin natin? Masamang pangitain yan, di ba? Huwag tayong susugal. Dito lang muna tayo. Manatili tayo rito ng mga kalahating oras. Manalangin na rin muna tayo habang nakahinto. Humingi tayo ng gabay. Nanatiling nakatayo ang magpipinsan sa bahaging iyon, Sir Jupiter. Nanalangin sila sa kanilang mga anito at mga espiritu ng kalikasan. Sa mga hindi po nakakaalam, iba ang pakahulugan ng mga anito sa ibang mga tribo ng Kangkanae sa Mountain Province. Para sa kanila, ang mga anito ay mga kaluluwa ng kanilang mga ninuno o mahal sa buhay. Ang mga espiritu ng mga ito ang gumagabay sa kanila araw-araw. Tara na! Sige, magpatuloy na tayo. Hinihintay na tayo ni ate. Tumuloy na sa kanilang lakad ang 3. Pagkarating ay agad nilang hinarap ang kanilang Tio Sidro. Ano? Seryoso ba si Tatay Ampong sa sinabi niya? Si Donna? Ang anak ko? Patay na ang anak ko? Sa totoo lang po, Chositro. Kami man po ay umaasang nagkakamali lang si Lolo. Pero yun po talagang sinabi niya. Ang mabuti po siguro, Chong, puntahan na lang natin ang malaking bato sa may baba ng bangin. Mas mabuti kung wala tayong mahahanap doon. Pero kung sakaling totoo, Naintindihan ko. Sige, puntahan na natin agad. Bandang 3:00 ng hapon ay lumakad sila papunta sa pababang bahagi ng gubat. Ito rin ang lugar kung saan may nakitang halimaw si Amelia. Binabari nila ang bangin na naroroon. Agad silang kinilabutan, Sir Jupiter. Medyo madilim po kasi ang ibaba ng bangin dahil sa kapal ng mga dahon ng mga puno. Napakatataas din ng mga talahib at halaman. Paano ba tayo maghahanap dito? Napakasukal ng lugar na ito. Mahihirapan tayo kahit kumilos man lang. Pero hindi rin tayo pwedeng basta na lang tumigil sa paghahanap at sumuko. Kailangan natin kumpirmahin ang sinasabi ni Tatay kung totoo ba o hindi. Kasama ang ilang kalalakihan ay maingat nilang sinuyod ang bahaging iyon ng gubat. Halos sa bawat hakbang ay kailangan nilang magputol ng mga talahib para lang makadaan.
Maiging sinisipat ang paligid at baka may ahas o anumang delikadong mga hayop. Mga isang oras pa, may natagpuan na nga ang isa sa kanilang mga kasama. Sidro! Sidro, dito! Pumunta kayo rito, dali! Ano pong nakita niyo, Manong? Tingnan niyo yan. Tugo? Mga bakas? Pareho sa nakita natin ng nakaraan. Marami pa yan dito. Mukhang may dugo ang gumalaw o binuhat papunta sa isang bahagi. At meron na kaming nakitang napakalaking bato. Mas malaki pa sa tao. Puntahan po natin. Palagay ko, nasa alanganin tayo, Chong. Tama po si Alan. Kailangan nating mag-ingat pang lalo habang papalapit sa bato. Sinuong nila ang talahiban, Sir Jupiter. Ilang minuto pa po may natanaw na nga silang napakalaking bato. Nakasandal po ito sa mismong gilid ng bangin, medyo malayo na sa kanilang binabaan. May nakasandal namang puno sa isang mukha nito at matataas ang talahib sa bandang ibaba. Hindi basta-basta makikita kung hindi susuriing maigi ang paligid. Subalit mapapansing nakatumba ang mga talahib sa isang bahagi kung saan bumabakas ang mga patak ng dugo. Lapitan natin. Tingnan natin ang likod niya. Teka po, Chong. Tingnan niyo sa bandang gilid. Sa bandang may puno. Ha? Oh, bakit? Anong meron? Babae. Halimaw. Hindi ako pwede magkamali. Yan ang nakita ko. Nanlaki ang mga mata ng grupo nang may makitang kakaibang nilalang sa paanan ng puno. Wala po itong damit at puno ng balahibo ang buong katawan. Babae ang hubog at tindig nito at medyo mahaba rin ang buhok. Kapansin-pansin ding pula ang mga mata at matatalas ang mga ngipin. Ihanda ninyo ang mga sarili ninyo. Hulihin natin ang isang yan. Pasugod na siya. Mag-iingat kayo. Biro! Ilag! Napakabilis ng mga nangyari, Sir Jupiter. Tumakbo papalapit sa grupo ang halimaw. Hinanda nilang lahat ng kani-kanilang mga itak. Subalit nagulat na lamang sila nang bigla itong lumihis ng takbo. Pagkatapos ay lumundag papunta kay Miro. Tinamaan niya ng kalmot si Miro sa may kaliwang balikat. Subalit nagawa naman ng binata na makaganti ng mabilisang taga sa may hita ng halimaw. Agad naman itong lumundag patras at tumuntong sa sanga ng isang puno. Miro, ayos ka lang. Nakalmot ka. Ayos lang ako. Mababaw na sugat lang to. Huwag niyong hayaang mawala sa paningin niyang aswang na yan. Kailangan natin siyang mapatay o mahuli. Susugod na uli siya. Maganda kayo! Muling lumundag ang aswang at lumapag sa harap ni Teosidro. Kakalmutin na sana nito ang lalaki subalit mabilis nitong kinabig ang kamay ng maunahan sanang taga. Noon din po ay magkakasabay na lumusob ang mga kalalakihang kasama nila. Sugod mga kasama! Nagawa pa ng aswang na makakalmot ng dalawang tao, pero dahil sa dami ng sumusugod sa kanya tinamaan din ito ng ilang ulit. Kaya naman napilitan ulit itong lumundag papunta sa taas ng isang puno bago tumalon papunta sa makapal na halamanan. Mukhang tatakas si Idro! Sundan natin. Hindi natin pwedeng hayaang makatakas ang halimaw na yan. Hindi natin pwedeng hayaang may pag-aalagalang aswang sa lugar natin. Chong, huwag niyo na pong sundan. Mapapahamak lang kayo. Pero Amelia, Tama si Amelia, Chong. Nakakalamang ang halimaw na yun sa lugar na to. Medyo madilim at masyadong masukal. Madali siyang makakapagtago at yumempong sumalakay. Swerte kung masugatan lang tayo. Paano kung mas malala pa ang mangyari? tama kayo.
Pasensya na. Unahin na lang po natin ang sinabi ni Lolo Ampong. Tingnan natin ang likod ng malaking bato. Pero, mag-iingat pa rin tayo. Baka mamaya, may isa pang nagtatago sa paligid. Siguro, mas mamuting titingin sa bato yung iba. Ang iba naman, magbabantay. Ang magpipinsan at ang kanilang tiyuhin ang lumapit sa malaking bato, Sir Jupiter. Ang mga kasama nilang taga-baryo naman po ang nagbantay sa paligid. Ilang hakbang pa lamang ang layo ng magpinsan sa bato. Napalunok na ng laway sa kaba si Miro. Napatakip din sila ng ilong dahil sa napakasangsang na amoy na nagmumula sa likod ng bato. Animoy may kung anong patay na hayop nga na naroroon. Napakabaho. Masakit sa ilong. Mata at blood umudon. Ihanda natin ang mga sarili natin kung ano mang makikita natin dyan. Handa na ako. Nang makalapit sa bato ay una nilang napansin ang dugo na naglalawa sa may paanan nito. Sumuot sila sa bandang gilid at halos kumalas ang kani-kanilang mga kaluluwa sa nadatnan. Doon ko. Bakit mo sinapit ito? Bakit? Ate Dora! Ate! Ate naman eh. Sabi mo babalik ka pa. At magkikita pa tayo ulit. Kaganti tayo. Ikaganti natin si Ate Luna nyo. Mapatayin natin ang halimaw na yon. Tutungisin natin ang aswang! Ate! Ate! Hindi na may tsura ang bangkay ni Ate Donna ng matagpuan, Sir Jupiter. Lasog-lasog at kulang-kulang na ito. Karning-karni na po. Talaga. Ang natitira na lang ay ang mismong ulo. Kaya nakilala nila. Bumalik muna ng baryo ang isa sa kanilang mga kasamang lalaki para kumuha ng malaking banga. Pagkabalik nito ay maingat nilang inilagay doon ang kung anumang natira kay Ate Donna. Ang kanyang ulo naman ay binalot nila ng dahon ng saging. Binitbit nila ang mga iyon pabalik ng baryo. Mga kabaryo, at pati na ang aming mga bisitang galing pa sa ibang lugar. Sana ay dinggin nyo ang aking hinaing. Tulungan ninyo akong tugisin ang aswang. Hanapin natin siya at patayin. Hindi natin dapat hayaang magpagala-gala siya rito sa ating lugar. Hindi maaaring madagdagan pa ang kanyang biktima. Huwag natin hayaang masundan na ang nangyari sa mahal kong anak at apo. Tugisin natin ang halimaw. Patayin natin ang demonyo! Nabalot ng kilabot ang baryo ni Tio Isidro at ang mga lugar sa palibot noon. Dumami ang mga tumulong sa pagtugis sa aswang. Alam kasi nilang kung gaano kadelikadong hayaan lang yun magpagala-gala. Subalit lumipas na lamang ang mga araw sa burol ni Ate Donna. Hindi talaga natagpuan ang halimaw. Animoy naglaho na lamang ito na parang bula. Hanggang sa sumapit at natapos na lamang ang libing, wala pa rin silang nahahanap na aswang. Inibig na lamang natin si Ate Donna. Hindi pa rin natin nahuhuli ang aswang. Yun nga, kuya. Kaya kailangan pag-ibayuhin pa natin ang paghahanap. Kailangan nating mapatay yung demonyong yon. Kakayanin ba natin? Kita nyo naman, masyadong mabilis at malakas yung halimaw na yon. Kaya natin. Kakayanin natin. Hindi ninyo kakayanin. Lo? Lolo naman eh. Imbis palakasin ang loob namin. Sinasabihan nyo naman kami ng ganyan. Yun ang totoo eh. Wala kayong laban sa halimaw na yon. Anong gusto nyo? Magsinungaling ako at hayaan kayong mamatay na tatlo. Pero Lo, kailangan namin iganti si Ate Donna. Alam ko.
Kaya kailangan, hindi kayo sumunod sa kanya. Lolo, ano po ba kasing gusto ninyong sabihin? Ang totoo, palagi kong napapanaginipan si Donna. Kaya hindi rin ako matatahimik hanggat hindi siya nagbibigyan ng katarungan. Yun nga po, Lo. Ano po pag dapat nating gawin? Sumama muna kayo sa akin pa uwi. Paalam ang magpipinsan sa kanilang Tio Isidro. Pagkasikat ng araw ng sumunod na umaga ay sumama nga sila kay Lolo Ampong. Medyo mas napatagal ng kanilang paglalakbay kasi nga kasama nila ang matanda. Kaya naman sa daan pa lang ay kinausap na nila si Lolo Ampong. Lo, ano po ba kasing gusto niyong mangyari? Bakit niyo kami sinama pa uwi? Oo nga naman, Lo. Dahil po ba ayaw ninyong sumama kami sa pagtugis sa aswang? Dahil kailangan ninyo munang ihanda ang mga sarili ninyo. Kailangang may sapat kayong kakayahan para lumaban sa ganong klaseng halimaw. Paano naman po kami maghahanda, Lo? Tuturuan ko kayo ng mga posibleng paraan kung paano labanan ng aswang. Tuturuan paano lumaban? Maglakad nga lang ng 4 na oras, hirap na kayo Hindi lang naman kasi pisikal ang paraan ng paglaban. May iba pang posibleng makatulong. Gaya na lang ng mga orasyon at mga panguntang pantaboy ng aswang. Kung may mga ganyan po pala, ba't di ninyo na lang sinabi agad sa amin? Nung umuwi po kami para humingi ng tulong na mahanap si ate. Dahil hindi pa ako sigurado noon. Hindi ko nga kasi kabisado ang mga aswang na yan. Pagkaalis ninyo, lumakad ako noon papunta sa isang kaibigan ko sa kabilang bundok. Nagtanong ako sa kanya kung ano ang pwedeng pamuksa sa mga aswang. At marami akong nalaman. Pamuksa ng aswang? Gaya ng ano po, Lo? Malalaman ninyo pagdating natin. Lumipas ang mahigit 6 na oras. Nakarating na rin sila sa bahay ng kambal na Miro at Amelia at ng kanilang Lolo Ampong. Sa sala pa lang ay nakita na agad nila ang isang bayong na nakapatong sa isang upuan. Inutusan naman ni Lolo Ampong si Miro na buksan ang bayong na yon upang makita nila ang mga laman. Ano to? Mga bote? Tsaka, buntot ba to ng kung anong hayop? Muntot ng pagi. Pagi? Ba't naman may ganyan po kayo, Lo? Kasama yan sa mga sinabi at ikiniwento ng kaibigan ko. Ganito, makinig kayo sa akin. Una, ayaw ng mga aswang sa asin. Yun ay dahil may likas na kakayahan ng asin na lusawin ang mga masasamang enerhiya. Ito rin daw ang mga dahilan kung bakit ginagamit din ang asin bilang pangontra sa mga masasamang espiritu at ligaw na kaluluwa. Mahapdi sa balat ng aswang ang asin. Nangihina nga raw sila kapag nababad sa tubig alat. Kung ganon, kaya po ayaw nila sa buntot ng pagi kasi laman dagat ito. Oo. At syempre, masakit din kasi talaga ang hagupit ng buntot ng pagi pag ginamit bilang latigo. Ano naman po itong mga bote na ito na nandito, Lo? Langis na kung tawagin ay hintura. Ang sabi ng kaibigan ko, kukulo raw yan kapag may malapit na aswang. Kailangan po bang nakalagayan palagi sa apoy? Hindi po. Kahit ilagay mo lang yan sa bulsa mo sa ibabaw ng mesa, kusang kukulo kapag lumapit na sa aswang. Yun daw ang magsisilbi mong palatandaan na kailangan mo nang maghanda. Kakaya rin ng asin. Maapdi din daw yan sa balat ng aswang.
Masakit rin sa kanila ang amoy niyan. Dadalhin lang po ba namin ito pabalikin at Isidro, Lolo? Hindi. May mga idadagdag pa tayo dyan. Hulaan ko. Mga sandata po ba, Lolo? Mismo, Alan. Siyempre, kung laban nag-usapan, kailangan ninyo ng sapat na sandata. Hindi pwede kung yung buntot pagi lang. Isa lang yan. Tatlo kayo. Tapos, sasamahan pa kayo ng mga taga-barrio roll. Anong sandata naman po, Lo? Ang gamig. Pero siyempre, papahiran natin ng langis at asin ang talim para mas maging mabisa. Sa mga hindi po nakakaalam, ang gamig po ay ang itak ng mga kangkanay. Ginagamit po nila ito sa pangangaso at pagsasaka. Maliban sa gamig, gagamit din kayo ng balbin. Mangunguha tayo ng kawayan na gagawin ninyong balbin. Papahiran din natin yun ng asin at langis. Ang balben naman po ay ang kawayang sibat ng mga kangkanay. Ginagamit nila ito sa pangangaso at kahit sa pakikidigma noong sinaunang panahon. Ano naman po magagawa ng balban sa aswang, Lolo? Matigas ang balat nun. Baka kailangan purong gamig na lang ang dali naming sandata. Sabi rin kasi ng kaibigan ko, mabisang pamatay ng aswang ang pinatulis na kawayan. Lason sa kanila ang pagkatusok sa kawayan. Garantisado ring mapapahinto ang puso nila kapag tumarak ito sa kanila. Ano naman po yung nabanggit ninyong mga orasyon? Yan, mapasok ang mga sinauna nating paniniwala, Miro. Malaking tulong ang mga nalaman ko sa kaibigan ko. Pero, ang sabi rin niya, mas mabuti kung ihalo ko rin ang sarili nating mga kalaman at kasanayan. Hindi ba't nabanggit kong palagi kong napapanaginipan si Donna? Opo, Lo. Siya ay namatay sa karimari-marim na paraan. Humihingi siya ng tulong. Humihingi siya ng hustisya. Siya ay naging isang pintin. Naging ligaw na kaluluwa si ate? Sir Jupiter, sa nabanggit ko na po kanina, ang mga angito para sa mga kangkanay ay mga espiritu ng kanilang yumaong mga ninuno o mahal sa buhay. Subalit, sadyang may mga pagkakataon kung kailan namamatay ang isang tao sa masaklap o karimari-marim na paraan. Kagaya na lamang ng malagim na aksidente o ng sadyang pagpaslang. Ang ibang mga taong namamatay sa ganitong paraan ay hindi natatahimik. Sila ay nagiging mga, kung tawagin ay, mga pinten. Ang mga kaluluwang ito ay hindi matahimik. Ang iba pa nga ay may masidhing pagnanais na makapaghiganti. Ano po bang sinasabi ni ate sa inyo? Gusto niya gumanti. Gusto niyang mapatay ang aswang na pumaslang sa kanila na kanyang dinadalang sangkol. Sandaling natahimik ang magpipinsan. Kumirot kasing bahagya ang kanilang mga dibdib nang maalala ang kanilang ate Donna. Nabasag lamang ang katahimikan ng muling magsalita si Lolo Ampong. Sa loob ng isang linggo'y magsasanay kayo para labanan ng aswang. Siyempre, hindi ko na maikilos ng maayos ang tumatanda kong kalamnan. Kaya ituturo ko na lang sa inyo kung paano igagalaw ang inyong mga katawan. Lo, baka naman matagalan tayo ng gusto niyan. Baka makalayo na yung alimaw na yun at makapaminsala sa ibang lugar. Sabi ng kaibigan ko, ang mga aswang ay karaniwang sumasalakay kapag bilog ang buwan. Oo nga, no. Kabilugan nga ng buwan nung kunin ng aswang si ate Donna. Ibig sabihin, may mahigit kumulang 2 linggo pa tayo para maghanda. Habang nagsasanay din kayo, ihahanda ko rin ang mga orasyong gagamitin. Kailangan natin ng tulong para masigurado
ang pagkapanalo ninyo. Tulong? Kanino po tayo hihingi ng tulong? Ay, kay Donna. Ano naman pong may tutulong sa amin ni ate? Malalaman nyo rin. Sige na, magpahinga na muna tayo. Mamayang hating gabi magsisimula ang pagsasanay ninyo. Hating gabi? Ba't naman po sa gitna ng gabi tayo magsasanay? Natural lang yun, Amelia. Aswang ang kalaban natin. Malamang, gabi natin yung naharapin. Kaya kailangan nating masanay kumilos sa dilim. Nagpahinga ng maigi ang magpipinsan noong hapon at gabing yon. Binawi nila ang kanilang puyat at pagod sa nagdaang burol ng kanilang ate Donna. Nang sumapit ang hating gabi, agad nga po nilang sinimulan ang pagsasanay. Nakapagpahinga na ba kayo ng maayos? At handa na ba kayong magsimula? Handa na po! Bueno, ganito ang gagawin natin. Haminin kung wala akong nakakaharap na aswang. Kaya ang ituturo ko sa inyo kung paano manugis at mangaso ng mga ibon at hayop gubat. Diyan iikot ang inyong pagsasanay. Sa ganun, umikot ang kanilang paghahanda, Sir Jupiter. Nagpapahinga sila kapag umaga, pero gising kapag gabi. Minsan may lampara silang dala, minsan naman bituin lang ang liwanag. Nangangaso sila ng mga hayop gubat at mga ibong gising sa dilim. Paalala ng kanilang lolo umiwas sa harapang labanan hanggat maaari. Bagkus ituon nila ang mga sarili sa palihim na mga kilos. Si Lolo Ampong naman ay puspusan din ng paghahanda sa mga gagamiting orasyon. Isinusulat niya ang mga iyon sa papel at mga tela. Kahit ang mga balben ay inuukitan din niya ng kung ano-anong mga simbolo at salita. Hanggang sa lumipas ang halos 2 linggo, ilang gabi na lang at kabilugan na ng buwan. Bukas ng umaga ay aalis na kayo. Kaya dapat lang na magpahinga kayo ng maayos ngayong gabi, ha? Miro, ikaw ang humawak nito. Ano po ito? Hindi ko maintindihan ang nakasulat. Ang naiintindihan ko lang, ang pangalan ni Ate Donna. Isa yang ritual na nakasulat gamit ang sinauna nating wika. Bigkasin mo lang yan ng malakas habang kaharap ang aswang. At kapag nalagay na kayo sa matinding alanganin, pero ituring mong huling barahayan, huwag mong gagamitin kung hindi kailangan. Masusunod po, Lo. Ikaw naman, Alan, sa'yo itong buntot pagi. Si Amelia naman ay itutuon ng sarili sa pagsasaboy ng asin at langis. Siyempre, dapat kanya-kanya kayong may gimig o balben. Maliwanag. Opo, Lolo. Ay, mag-iingat kayo. Magdasal kayo at humingi ng gabay sa ating mga adikto at sa mga espiritu ng kalikasan. Muwi kayo ng buo at buhay. Nang sumunod na araw ay naglakbay na nga pabalik sa baryo ni Chusinro ang 3 magpipinsan. 1 oras pa lang silang naglalakad ay may tumawid ng ibon sa kanilang daraanan. Kaya naman pumirmi muna sila roon ng mga kalahating oras bago nagpatuloy. Paglipas naman ng 2 oras ng paglalakbay ay may tumawid namang itim na ahas sa kanilang daraanan. Ano ba naman to? Kanina ibon, ngayon ahas naman. Mukhang binabalaan talaga tayo na ito. Hindi biro ang sasapitin natin. 2 beses daw ba tayong bigyan ng pangitain? Pero hindi tayo pwedeng bumalik o sumuko na lang. Pumirmi muna tayo ulit ng kalahating oras at manalangin. Manalig kayo! Kaya natin to! Nanatili muna sila sa lugar kung saan sila may nakasalubong na itim na ahas. Nanalangin sila roon ng mataimtim. Pagkatapos ay tumuloy na sila sa baryo
nina Chosidro. Sige lang, kumain lang kayo. Akala ko, sumuko na talaga kayo eh. Ang tagal ninyo kasing hindi bumalik. Pasensya na po, Chong. Yun nga po, sinanay kasi kami ni Lolo Ampong. Hulaan ko. Sinanay din kayong kumilos sa gabi. Tama? Paano niyo po nalaman? Anak niya ako. Siyempre. Dumaan na rin ako sa ganyan. Kailangan yan para matutong mga aso ng mga hayop na gising sa gabi. Yun nga lang, ay hindi kasama ang pagsasanay ko ang mga pangunta sa aswang. Ituturo na lang po namin sa inyo, Chosidro. Tapos, lagyan na rin natin ng mga pangontra yung mga sandata ninyo. Bukas, kabilugan na ng buwan eh. Mataas ang posibilidad na magpakita uli ang aswang. Gumulong ang isa pang araw, Sir Jupiter. Sumapit ang gabi ng kabilugan ng buwan. Nagtipon-tipon ang magpipinsan kasama ng ilang mga taga-baryo. May mga rumonda sa paligid ng lugar. May mga nagmamatsyag sa mga bungad ng kakahuyan. Si Namiro naman ay sumuot sa silong ng isang bahay kung saan may nakatirang buntis. Miro, sigurado ka ba? Dito tayo dapat pumuesto? Oo, kuya. Sabi ni Lolo, kung sasalakay man daw sa isang bahay ang isang aswang, madala sa silong o bubong ito dumaan. Eh paano kung hindi sa bahay na ito sasalakay ang halimaw? Posible din naman yan. Pero, dito lang may buntis dito sa baryo. Kaya pinakamataas ang posibilidad na dito siya pupunta. Teka, tahimik. Andiyan na siya. Paano mo nasabi? Tingnan niyo to. Kumukulo na yung bote. Mukhang tama nga sabi ni Lolo tungkol sa langis na to. Andiyan na siya. Habang nasa silong ay may narinig silang papalapit na mga kaluskos. Mga yabag yun mula sa malapit na damuhan. Papalapit yun ng papalapit sa kinaroroonan nilang bahay. Hanggang sa may natanaw na nga po ang tatlo. Tignan ninyo to sa may puno ng kaimito. May tao. May babae. Hindi tao yan, Kuya Alan. Siya na yan. Tingnan ninyo ng maigi. Nang masinaga ng buwan ang naglalakad ay napansin ng tatlo na isa itong babae na may mahabang buhok. Hubot-hubad ito, ngunit makapal ang balahibo sa binti. Braso, dibdib at sa maselang bahagi. Kapansin-pansin ding namumula ang mga mata nito. Tumayo ito ng tuwid sa puno ng kaimito habang nakatitig sa bahay. Kapag lumapit yan papasok ng bakuran, kikilos na ako. Sasabuyan ko yan itong langis, tapos sumunod agad kayo Maliwanag. Kakayanin na kaya talaga natin? Maniwala ka, Kuya. Kaya natin. Kailangan natin kayanin. Kahit gaano man nila itanggi, alam nila sa kanilang mga sariling binabalot sila ng kaba at kilabot. Kahit nagsanay na sila, hindi pa rin nila maiwasang matakot. Siyempre, mga tao lang sila at aswang ang kanilang kakalabanin. Hinawakan ni Amelia ng mahigpit ang bote ng kumukulong langis. Andiyan na siya. Mag-iingat ka, Amelia. Kaya ko to. Eto na! Kuya Alan, ngayon na! Bigla ang lumabas mula sa silong sina Miro at Alan. Agad-agad ay nilusob nila ang halimaw na namimilipit sa langis na hinagis ni Amelia. Sa pagkakataong yun ay tuluyan ang nagmalahalimaw ang anyo nito. Balot na ng makapal na balahibo ang buong katawan, namumula ang mga mata at tumalim na rin ang mga kukot ngipin. Etong sayo! Lagot! Nakailag! Miro! Ingat! Yang mga kuko! Buisit! Masyado siyang mabilis! Iba pa rin talaga to sa mga hayop gubat! Ngayon, ako naman!
Haya! Mamatay ka na! Nalinlang ni Alan ang halimaw. Tumakbo siya ng nakaambang kawayang balben. Akmang iiwasan ito ng halimaw subalit bigla na lang nagsaboy ng asin ng lalaki. Dahil doon ay nawala ng balanse ang aswang. Nakahanap naman ng tiyempo si Alan para ihagis ang kawayang sibat. Ngunit nagawang maipansalag ng aswang ang isa nitong braso at doon bumaon ang balben. Napaaray ang demonyo pero nagawa pa rin itong mabunot ang sibat at makalundag sa sanga ng isang puno. Nakakainis! Nagbigtis ako! Nakalundag patuloy! Ayos lang kayo? Oo, pero baka makatakas na yung demonyong yan! Hindi pa to tapos, kuya. Tingnan mo, nasa posisyon na siya para lumayo. Pero nanatili lang siya dyan sa sanga. Halatang tumitiyempo lang yan. Mag-ingat kayo at maging alerto. Susugod yan panigurado! Ayan na! Bigla na lamang tumalo ng aswang papunta kay Alan at umamba ng kalmot. Napatalon si Alan tsaka hinayaan ang sariling tumumba patagilid para makaiwas. Subalit laking hilakbot nila nang bigla na lang umiba ng punteriya ang aswang. Winasiwas nito ang mga kuko pukul kay Amelia. Tinulak ni Miro ang kakambal kaya siyang tinamaan sa may tagiliran. Mabilis namang bumangon si Alan at kinuha ang buntot pagi. Agad siyang tumakbo papalapit sa aswang at hinagupit ito. Tinamaan ang halimaw sa binti, likod at batok. Pero nagawa nitong sikuhin si Alan. Tumila pa ng binata patalikod at nauntog ang ulo sa isang bato. Aray ko! Napupundi ang paningin ko! Ay! Hindi! Tulong! Tulungan niyo! Amelia! Hindi! Nahintakutan ng dalawang binata nang makita nilang sinasakal na ng aswang si Amelia. Nakadikit ang likod ng dalaga sa puno. Nahihirapang kumilos si Miro dahil sa malalim na sugat sa kanyang tagiliran. Si Alan naman sinubukang tumayo ngunit muli ring natumba dahil sa pagkahilo. Bitiwan mo ang kapatid ko! Bitiwan mo siyang hayop ka! Hindi! Mamatay ka ng aswang ka! Yay! Josidro! Nakahinga ng maluwag ang dalawang binata nang makita nilang dumating ang kanilang tiyuhin. Kasama nito ang ilang mga taga-baryong gustong tumulong sa pagtugis sa aswang. Nasaksak agad ni Josidro ang halimaw sa may tagiliran gamit ang balben. Tagas ang napakarami nitong kulay itim na dugo at aganding nabitiwan, si Amelia. Amelia, ayos ka lang, Iya? Ayos lang po ako, Jong. Pero hulihin niyo yung aswang. Huwag niyo siyang hayaang makatakas. Naintindihan ko. Nung sandaling yon ay kumikilos na para tumakas ang halimaw, Sir Jupiter. Halatang ininda talaga nito ang sugat sa tagiliran. Kapag sinusugod siya ng mga kalalakihan ay hindi na siya lumalaban. Pilit lang itong umiiwas. Tinutulak din niya ang mga tao para hindi siya masaktan pang lalo. Gayunpaman ay kakaiba pa rin ang bilis nito kaya natatakot ang magpipinsang baka makatakas pa rin itong muli. Nero, ayos ka lang? Napakatindi ng sugat mo. Ang aswang... baka matakas. Alam ko, pero hindi naman pwedeng hayaan ka na lang. Ang papel. Papel? Ang papel. Ang papel ng orasyon. Kunin mo sa kanang bulsa ko. Teka, ito ba? Akin na. Iharap mo sa akin. Babasahin ko. Noong sandaling yon ay pilit hinuhuli ni Teosidro ang aswang, subalit hindi ito madali dahil nga sa liksi at bilis nito. Kaya naman kahit hindi alam kung anong mangyayari kung sakaling minabuti na ni Miro na basahin ang orasyong bigay ng kanilang lolo Ampong. Nahihirapan man dahil sa sakit ng tagiliran, pilit niya itong binasa ng malakas. Walang nangyari sa unang basa, kaya inulit pa niya ito.
Noong nakatatlong beses na siya, nagulat na lamang sila nang biglang humangin ng malakas. Ang lakas ng hangin! Anong meron? Para saan ba kasi ang orasyon na yan? Hindi ko rin talaga alam. Tingnan ninyo. Oo. Saan? Ha? Dumapo ang mga mata ng tatlo sa aswang na hinahabol ng mga taga-baryo. Muli itong pumatong sa isang malaking sanga. Nanlaki na lamang ang kanilang mga mata nang biglang may kung anong humablot sa paa ng halimaw pababa. Maski sina Isidro ay napahinto rin sa paghabol sa aswang, kitang-kita nilang may isang babaeng kumukumbabaw sa nakahilatang halimaw at sinasakal ito. Totoo ba ito? Si Ate Donna ba yan? Yung dasal, tinawag ng si Ate Donna. Tinawag ng si Ate para magigante. Ate Donna? Ate... Miro! Miro, ano nangyari sa'yo? Miro! Sir Jupiter, hapon na po nang magkamalay si Miro. Naroroon na siya sa loob ng bahay ni Isidro, binabantayan ng kapatid na si Amelia. Aray ko. Inimatay na naman yata ako. Ano nangyari, Amelia? Huwag ka munang gumalaw masyado. Hindi pa magaling ang sugat mo. Ang lalim kaya niyan. Ang aswang. Ayun, napatay na ni Isidro. Pagkatapos kasi yung sakali ni Ate Donna, naiwan na lang yung nakabulagta. Hindi na gumagalaw. Kaya ayun, tuluyan na nilang sinunog. Kung ganun, si Ate Donna nga yung nakita natin kagabi. Isang pintin. Mabuti naman. At gising ka na, Miro. Isidro, Kumusta ng pakiramdam mo? Buti na lang talaga. Nagamot ka pa agad. Bago maubusan ng dugo. medyo nahihilo pa rin po. Masakit pa rin ang sugat ko. Pero ayos naman po ako. Mabuti kung ganun. At... Salamat talaga sa inyo, ha? Naku, Chong, wala po yun. Halos wala nga po kaming nagawa eh. Nawalan lang ng saysay ang pagsasanay namin. Hindi totoo yan. Ano ka ba? Dahil sa pagkalaban niyo sa aswang, mas mahinang halimaw na ang nakalaban at hinabol namin. Isa pa, kayo ang tumawag sa kaluluwa ng anak ko. Hindi ba? Kung hindi dahil sa inyo, malamang makakatakas na naman yung hayop na yon. Ngayong napatay na natin yon, siguradong maitataboy na nun ang iba pang aswang palayo sa lugar natin. Si Kuya Alan nga po pala, Chong. Kumusta na? Ngayon, tulog pa rin. Pero maayos naman ang pulso at tibok ng puso niya. Pahinga na lang din ang kulang nun. Matindi pong pagkakabagok nun kagabi. Baka mabobo, masiraan ng bait. Ang sama nito. Sinong bobo, ha? Burki ba wala ako, nililibak niyo ako, ha? Ito naman, biro lang eh. Nako, baka gusto mo, hagupitin kita nitong buntot paki dyan. Uy, Sal, tama na yan. Paghahanda na ako ng makakain natin. Para naman makabawi kayo ng lakas. Pasasalamat ko na rin sa inyo. Simula po noon ay naging mapayapa na ang buhay ng magpipinsan, Sir Jupiter. Nang lumaon ay nagkaroon na rin ng sari-sarili nilang pamilya. Sina Lolo Miro at Lolo Alan ay nanatili sa Mountain Province. Si Lola Amelia naman ay lumipat ng Zambales nang makapangasawa. Bali siya po ang nanay ng aking papa. Siya po ang nagkikwento sa akin ng karanasan nilang yon. Naabutan ko pa nga si Lolo Ampong noong maliit pa lang ako bago siya namatay noong 7 taong gulang ako. Alam ko mahirap paniwalaan ang kanilang kwento, pero nakita ko po kasi ang iilang patunay. Ang bayong na may mga bote ng langis, buntot pagi at iilang mga armas, ang malaking peklat ni Lolo Miro sa tagiliran at ang libingan ni Ate Donna. Kaya masasabi kong totoo po talaga ang lahat. E kayo po ba mga kasityo?
May mga kwento po ba ang inyong mga lolo, lola o nanay o tatay tungkol sa mga aswang? I-comment nyo naman po. Gusto kong mabasa at nang mabanggit ko rin kay Lola Amelia. Hanggang dito na lang po ang liham kong ito. Marami pong salamat, Sir Jupiter.